Hello mga simpleng kusinera at kusinera sa bahay! Welcome muli sa ating channel. Panibagong merienda recipe po ulit tayo na pwede niyong gamitin pang negosyo at ibenta sa inyong kapitbahay, kaibigan, kahit nasa bahay lang kayo. Simple lang po ang ating ingredients, napakadaling gawin. So start na tayo! Sa recipe na to, gagamit tayo ng tasty bread o loaf bread. Yung fresh bread pwede rin, yung bagong bili, pwede rin naman yung 1 or 2 day old na bread. Huwag lang naman yung sobrang tigas na pwede nyo lang ipokpok sa mga taong kinabibisitan nyo or kaaway ninyo. Iba na yon. So gagamit lang tayo ng sakto lang na hindi naman matigas na tinapay. I-slice lang natin siya into 8 pieces. 15 na piraso ng tasty bread yung ginamit ko sa recipe na to. Continuous lang natin sa paghihiwa ng ating mga tinapay hanggang maubos natin yung 15 pieces na bread. Gagamitin tayo dito nung regular na toothpick. Marami naman itong nabibili sa supermarket, marami din sa palengke. Pwede kayong bumitin to. So ito yung gagamitin natin para sa ating tasty bread. I-roll lang natin yung ating mga tinapay at i-secure natin yung end part o yung dulo gamit ng toothpick para hindi ito maghiwalay. Sundin nyo lang po yung ginawa ko sa video. Kayang-kaya nyo po itong sundan. Kahit gamitin nyo yung tulong ng mga kids ninyo, matutuwa silang gawin to. At kapag na-roll na natin lahat ng bread, ready na tayo para sa ating next step. Sa ating next step, gagamit tayo ng malaking bowl. At paghahaluin natin ng isang piraso ng itlog, 1 tablespoon ng sugar, gumamit ako dito ng brown sugar, pwede kayong gumamit ng regular na white sugar, 1/2 teaspoon ng cinnamon powder, 1/2 cup ng milk, at naglagay din ako ng 3 to 4 tablespoon ng tubig. Pero ito optional lang, pwede nyong alisin kung gusto ninyo. Haluin lang ito ng mabuti hanggang mag-incorporate lahat ng ingredients. At kapag nahalo na natin ng mabuti yung ating mixture, ilagay na rin natin paunti-unti yung ating mga na-roll na tinapay. Siguraduhin lang natin na hindi ito magtatagal na nakababad para hindi niya ma-soak lahat ng liquid. Gagamitin tayo ng breadcrumbs sa recipe na to. Deep fry lang po natin yung ating mga tinapay hanggang mag-golden brown at crispy. At habang nagpipilito tayo, kung kayo po ay bago lang sa aking channel at hindi pa nakasubscribe, tap lang po ang subscribe button, hit na rin ang notification bell para lagi kayong notified or updated sa ating mga bagong videos. Ito po palang mga recipe natin na ito ay makikita nyo ang complete costing sa end ng video.
At kung plano nyo po itong gamitin pang negosyo, check lang po yung ating costing sa end ng video at kung mas mahal o mura yung inyong mga mabibiling ingredients sa lugar ninyo, ay adjust na lang po kayo based dun sa ating ginawang costing. At kapag napirito na natin yung ating mga bread roll, siguraduhin lang natin na naalis natin lahat ng mantika. Gumamit ako dito ng cinnamon sugar. Pinaghalo ko lang ang sugar at cinnamon. At gumamit din ako dito ng chocolate shavings. Pwede rin kayong gumamit ng condensed milk. Pwede kayong gumamit ng powdered milk. Pwede kayong gumamit ng chocolate syrup. Kung bibigyan nyo to sa mas maliliit na bata, siguraduhin lang na naalis na natin yung mga toothpick para safe din naman sila sa kakainin nila. Gumamit din pala ako dito ng grated cheese. Masarap din siya tapos lagyan mo ng konting condensed milk. At ito na po yung ating end product. Pwede ng pang negosyo, pwede pang benta, pwede pang merienda sa mga kids natin na nag-online class. Sigurado magugustuhan nila ito. At nasa end part na naman po tayo ng ating video. Kung nagustuhan nyo ang recipe natin today, mag-iwan lang po ng like at comment sa ating video at mag-subscribe na rin kung kayo ay hindi pa nakasubscribe sa ating channel. At muli po ito ang inyong simpleng kusinera sa Simple Bakes. Salamat po sa inyong panonood. Happy eating, happy cooking, and see you on my next video. Bye po!